Hello, welcome back to Glenn's. I'm here in Calle Real, Iloilo City. May binili ako. So, this is the situation right now here in the city of Iloilo during the enhanced community quarantine. So, walang jeepney. So, bus lang yung mode of transportation. Kaya medyo hihira tayo lang magpunta dito kung may importante lang na bibilhin. Ito yung bus na sasakyan na bumabiyahe sa city. So, every time na mag-stop siya dito sa Plaza Libertad, so lahat ng pasahero, yung lahat ng mga pasahero ay bumababa kasi yung city health officers dini-disinfect yung mga bus para safe sa mga passenger. Tapos ng pag-disinfect nila saka babalik naman sa taas yung mga passengers. So yan yung mga kaganapan dito ngayon sa city. So first time ko na nakita ito na dini-disinfect yung mga bus dito. Ano ini tagbak? Tagbak? Ano ni tagbak? Tagbak.